Good morning guys! Welcome back sa atong channel, Che Vloggers YTC. And for today's video, mamahaw na ta guys. Mamahaw na ta. Say good morning to sa mga tao. Good morning sa mga tao. Hali diri. Asa man ka? Ha? Yan, good morning guys. Tawagin mo na si tatay ikaw. Tawagin mo na si tatay. Sabihin mo kakain na tayo. Kain na tayo ng ating agahan, breakfast, pamahaw guys. It's a pamahaw special dahil bakit special? Dahil may sabaw. Yan. May sabaw, guys. O, diba? Pinirito kong isda, guys. Isda na barilis. Pinirito ko muna, guys. Saka ko na nilagyan ng sabaw. Wala na ko gihurot. Ay, tangigi pala ito, guys. O, pinirito ko muna. Saka ko na ginawang sabaw. Ayan. Para kay Sir Antonian, at ito naman sa akin, at ito naman kay Father Earth. Ayan, wala masyadong gulay kay Father Earth kasi dili man niya masupa ang gulay, guys. Diba? Ang para sa kanya ay ang sabaw, at nilagyan ko din niya ng isda dahil ang klase na isda na ito, tangige, ay walang masyadong tinik. Sige na, umpisa na tayong magkain, but before that, mga G sa ta, guys. Sige na pang. Ano sa mga Diyos sa Espiritu Santo? Una mo na kasi lang sa Lord, hindi mo alam ng binarihan ng tuman ng pagbuto ni Sito na yung sarang. Ang kalan ng sumusagat. Nagkakaroon ko ng Diyos, pagkakas mo sa mga sarang. Kain, guys. Mamahaw ta ninyo. Mamahaw ta. Ano saman? Sukain mo na. Kana ito, hindi magkwanta, sili na ito. Kada nalabay mga ayaw. Ito tayo nagko dito ba? Hindi may na nagko. Mga ulog naman po na, di na maatok. Ay, sarap. Sarap pag may sili. Di ba, Pang? Yan, kain. Sarap. May good guys, basta na sili. Yung mga mahilig sa spicy ba? Nagkachili pa sa luyo sa... Gana kayo sila magkaon basta na sili, Pang? Nagkachili dito luyo sa... Adapit. Diyan sa luyo sa simbahan. Yeah. Gano. Ito ang magawa. Di mo pamadinin naman. Dili dagko. Ang mahina niyo. Ang itong bitang po na. Hindi na ko lain man. Dagko. Tabang mo niya po. Ang bibi. Dago, pero di ka siya halang. Dili. Patog yung gagmay ba? Gitawag na tuog native nga sili. Napay kag magat. Itong gagmay yun kay isa ra ka buok, pero pastang halanga. Ba? Kana bitong gamukbang ba? Makita na to ilang mga pagkaon gagakaunon kinam. Nabulingit sa mga sili ba? Uy, unsa na lang ka. Halang na manggali ning duwar ka buok. Unsa na lang ka og kato nga mura man tong isa ka salmon nga sili nga gi. Okay, magyapon nang sili guys kay kuan na siya. Tambal. Tambal niya pang appetite ba. Ganahan kag kaon. Basta na sili. Sa mga mahilig lang sa sili. Yung mga mahilig lang ba. Kana mong sili di sa gawas guys. Wala man na mo gitanom. Tubo na. Kuha naman na siya kanang parang iti sa langgamba, yung ibon. Yung iti. Kay mukha po nagsili na ng mga langgamba. Yun, inubo na. Dahil sa anghang.
Bidrit sa mo tang kwan, tika-tika ang sabo. Kaubo na guys. Kaubo. Dahil sa sarap. To, sili oh. Di na okay. Ano pa? Ano mo ganda kung pa? Di ba yung bitakluban man na? Naisda pa mo. Nabawal ako. Naisda. Wala man kayo na siya ikuan. Tunok. Ano tang siyang gihikuan? Himay-himay daan. Hindi mo kumpiyansa. Hindi mo siya kakuan. Mga klaro. Kanina lang iya. Kanina imo pa. Kuan. Ginamay na anak. Kain guys, kain. Kain tayo. Sana lahat na nakakain sa mga oras na ito guys. Sana. At walang nagugutom na tao. Sabaw pa, sabaw. Uy, excuse me po. Anin. Oy. Basta nalangan ka. Oy. Tubig ba? Tubig pa. Tubig. Inom ka. Butangan og sili imo kuan, tilaok. Ikaw ganina ba? Ang laos ang sabaw sa tika-tika ba? Na-timing ito pag ginawa niyo. Nangaway ang sili.
padaplin pa. Mani bukog. Wala na bukog lagi. Ano man na iluwa? Marami ko. Wala lagi. Tanaw, susiyaro na ba? Wala lagi. Ano man na bukog oh? Ano sa kanto ng... Mura naman siya medyo marami kaging-kaging gamay kaya iprito man. Masarap prituin ng isda pag masarap sana isagol sa sabaw guys ba pag pinirito ang isda kasi nawawala yung langsa. Excuse me. Ipalimot. Ano kung isla na may kaya ganyan kay parating? Gamay ramon po na ba? Isa na, ay lang ako. At least baka ang siya isda. Hinang na naglugsa. Ito ang problema pag ano guys. May sili. Yan, sarap. Sarap to the bones. So thank you for watching guys. Please like, share, and subscribe our channel at Chef Vloggers YTC. Maraming pong salamat guys. At 70 na po tayo. Sana madagdagan ng 0 para maging 700. Ha? So ganyan lang po guys. Magkita-kita ulit tayo sa susunod nating video. Bye-bye. Have a nice day.